Mga kapuso, may nausong sport na bagong pwedeng bonding moment ng magkakaanak o magkakaibigan. At yan po ang pickleball, na tila katulad din ng ibang sport na gumagamit ng racket. Pero ano nga ba ang pinagkaiba? Mag-time out kay Jonathan Andal. Kombinasyon ito ng tennis, badminton at ping pong. Ang nauuso at lumalaki ngayong racket sport sa Pilipinas, ang pickleball. Kanyan yung itong bola, gawa sa plastic, tapos may mga butas-butas siya. So magaan lang ito. Pati yung kanyang paddle, gawa sa carbon fiber, may ibang gawa sa fiberglass. So very lightweight lang din to, kaya madali siyang swing. Ang court nito mas maliit kaysa sa tennis at kasukat lang ng badminton doubles. Medyo mabilis makapawis. Beginner friendly ito at pampamilya dahil bata man o matanda, kayang laruin. Mahirap sa una pero masaya. Maganda siyang bonding na mag-ina or kahit sino sa family kasi madali lang siyang matutunan. Bonding na namin tomorrow para i-celebrate na may Mother's Day. Tingnan mo ako, ha? 73 years old, I can play with that 15-year-old guys. I can compete. Get out and enjoy while you are still kicking. 1965 pa ito nagsimula sa Amerika, pero sa Pilipinas, sumikat ang pickleball nitong pandemya, kung kailan din naging pickleball players ang tennis players na sina Leander Lazaro at Kim Saraza. Naging pambato sila ng Pilipinas sa pickleball competitions abroad. In less than 15 minutes, pwede mo na siyang malaro, as in a match. Hindi kagaya ng ibang sports na it will take years pa or months bago mo malaro. Yun yung pinaka main goal namin nila. Maging part siya ng national sports natin sa Pilipinas. Kasi ngayon hindi pa siya part eh. Kumbaga parang nasa demo pa lang tayo. Umabot sana sa SEA Games. Tuwing weekend ng buong Mayo, pwedeng subukan ang pickleball games sa BGC Taguig mula alas 7 hanggang alas 11 ng umaga. Pwede kayo pumunta dito sa BGC, dito sa Pickleball Central. And hindi nyo kailangan ng gamit. Nagpapagamit kami ng mga pickleball paddles. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, Nakatutok, 24 Oras.